What's up sa inyo mga kapap? So yon, welcome back to my vlog. So pasensya na nga po pala kasi hindi tayo nakapag-vlog. Busy po tayo kasi mga nakaraang araw. So ngayon mga kapaps, gagawin natin ngayon at tuturuan ko kayo magluto ng adobo at saka adobo sa asin, my version. So yan, para naman may matutunan kayo mga kapaps, hindi lang puro kalokohan. So nare-record natin mga kapaps kung paano magluto ng adobo at saka adobo sa asin. Umpisa na natin tong experiment. Ewan ko, hindi ako marunong magluto nito, kaya my version. So yon, umpisa na po natin. So yon mga kapaps, yung kailangan natin, ito na po. So kailangan natin ng bawang, ayan, bawang, sibuyas, yan, toyo, suka, syempre mantiga, di natin kakalimutan yan. Then paminta, yan, pamintang bilog, kailangan natin yan. Tsaka ito, dahon, kailangan natin ito mga kapaps, yan. Yun, tsaka ito, patatas, tsaka lalagyan ko rin ng asukal. So usually hindi lalagyan ng asukal, pero trip kong lagyan ng asukal, tsaka sili. So yun, lalagyan natin ng sili yan. Yan yung aking trip, kaya wag nyo nang pakialaman mga kapaps. So yun, umpisa na natin magluto mga kapaps. Let's go. At syempre, yan, yung karnin natin. So ito yung adobo sa asin, tsaka ito yung sa adobong ano natin, yung adobo, basta adobo, ito adobo sa asin. So yon mga kapaps, umpisa na natin magluto. So yan, naka-ready na, yan natin niluto. Yan, tsaka yan, ready na yan, tsaka yung isa doon, yan, nagpapaapoy na ng lulutuan natin sa adobo sa asin. Tingnan nyo naman. Ano masasabi mo? Anong ginagawa mo dyan? So yon, siya yung inutusan ko maggatong, kasi sabay natin lulutuin yung adobo tsaka adobo sa asin. Adobo. Ito nga pala yung videographer natin ngayon habang nagluluto ako. Tingnan nyo, tawang-tawa, parang tanga. So yon, umpisa na natin mga paps. Pasa ko na tong camera. Paps, umpisa na natin. So una, siyempre sisindihan na ito, kasi kung walang apoy, hindi nyo ito maluluto. Paano magbukas dito? Yun. So unahin natin, mantika, bawang, sibuyas. Siyempre, di natin kakalimutan ang ating karne. Pag hinihintay natin na uminit yung ating kawali, titingnan natin kung kumusta na dito yung isa nating kasama. Yan. Tingnan nyo na. So tingnan natin kung mainit na ulit. Kung mainit na. Pero mainit na yan. So umpisa na natin maglagay ng mantika. Itong mantika na to, galing to sa pagbumukha ko. So yun, okay na yan. Sunod, bawang. Yan. Bawang ating sunod mga paps. Yan. So syempre, hintayin muna natin mag brown to bago natin ilagay yung karne. Yung sibuyas pala, yung sibuyas. Yan naman, brown na, kaya sibuyas. Sunod natin yung sibuyas. Ayan. So after ng sibuyas mga paps, ilalagay na natin tong karne. So ito ba yung karne para sa parito? Ini adobo. Ini. So ilalagay na natin tong karne mga paps. So yon mga kapaps, habang linuluto natin yon, so ito namang isa ilalagay natin sa labas para sa adobo sa asin. Buglog mo na yan. Yun, magluluto na tayo ng adobo sa asin.
kukuha tayo ng tubig. Hindi ko alam kung ito yung pasunod-sunod pero ganito ko siya linuluto. Lalagyan na natin ng pamintang bilog. Pakita mo. So yan, okay na, nalagyan. So pakita mo, yan. So yan, medyo mainit-init na siya. Kaya mamaya lalagyan na natin ng toyo at suka. So yan mga kapaps, okay na. So lalagyan na natin ng toyo at syempre suka. So bubuksan na natin to. Aray ko. So yun, lalagyan na natin ng toyo. Tansya na lang. Busin natin ito. Pakalagay natin ng toyo mga kapaps. Lalagyan na rin natin ng suka. Tapos, lagyan na natin ng konting tubig. Kasi mas gusto natin yung maraming sabaw. At hintayin natin kumulo. So, yun. Sunod natin yung karne. So, ilalagay natin yung karne. Sunod. Bawang sibuyas. Mga kapaps, so kumukulo na to. Tsaka yung adobo sa asin nalagay na rin natin. So ayan, paypayan mo Gab. Yan. Sige, paypayan mo Gab. So hinihintay na lang natin mga kapaps na maluto yun. Kasi hintayin lang natin yung ma-dry. So pag na-dry na yun, yun na yung adobo sa asin. So ito din, hinihintay ko na rin po maluto. Kasi gutom na kami. So mamaya ilalagay na natin tong patatas. So kailangan natin yun. So yun, lalagyan ko siya ng brown sugar. Kasi ito yung trip ko, brown sugar. Nagluluto kami ng banana cue. So banana cue yung ginagawa namin. So pag malambot na yung karne, tsaka natin ilalagay yung patatas at sili. Nagawa mo dyan. Ready na na? So yun, ready na po. Ilalagay na natin tong patatas sa ating adobo. Yun. Medyo haluin natin. So yun, luto na ang ating chicharon. Ang sarap ng paksiw. So yon mga kapaps, next natin sili. Ubusin natin to lahat na sili. So ubusin natin to lahat na sili dito. So video mo, lapit mo dito. Lapit mo, makita nila. Tingnan nyo, ibubuhos ko na to. Yun. Diba, naubos yung sili. Trip namin maglagay ng sili mga kapaps kasi trip ko lang.
Yan mga kapaps, nagluto naman lang tayo, kaya magbubudol fight na tayo. Gagawin na natin yan. Yan na, nagpapakit sa camera. Ay! Parang bakla to. So, halika dito JR at video mo, kukuha tayo ng dahon ng saging. Sa doon tayo kakain. Yun ang paplatuan natin. So, yon, halika at kukuha tayo ng dahon ng saging. Lulutuin na natin yung banana cue. Ito na yun mga kapaps, dahil wala tayong pangtakip sa kawali, itong dahon ng saging ang gagawin natin pantakip. So yon mga kapaps, tapos na ang ating adobo sa asin. Ito, yan, adobo sa asin. At itong adobo natin sa toyo, basta adobo. So tapos na tayo mga kapaps, kaya ano pang hintay natin? Asikasuin na natin at magbudol fight na tayo. Oops, balik gas. Alit lang. So yon mga kapaps, ready na kami. Ready na tong mga buhayang to. So, hugas ka mo, hugas ka mo. Alright. Pa. Pa. Hindi ka sa kamay. Hindi ko, hindi ka mabit, hindi kita lang. Ano mo sa sino? Ano yung Ramon. Kinain ang pusa. Ramon, Mak, pasok ka pa. Hindi ko man nawala ka na. Sabi na tayo dahil magtrabaho. Napakal mo tao? Ay, kapital ba yan? Kapital pa na doon. Nakulun na ako din pa nga yung boss. Kapal ba yun? Sa akin, binigay. May nasa maluto ko. Kuya. Ang maluto mo, ang mo. Wala ko din ba din? Nakulun ako nga ito. Ano sa sakit ko? Tinapagpanda. Sino ba ka? Ala? Gusto ko yan ito lang diba?
Toothless. Toothless. Ito, apa? Nakulong po yun. Hindi ko kaya. Tuko na, tuko na. Suko na siya. Ito na lang tira. Pinali mo ba ito? Malapot na. Ano yung gusto ko? Alam mo yun. Tadak gusto niya. Nakulong sa Ano, pwede na mabarangan ako. Kap na. Parang sa inyo din ako. Kabila. Nakulong na. Nakulong na. Bagus ka tagal, tinggal kami na parang super sila. Ako hindi ko na kaya. Suko na po. Hindi, ikaw pwede makapagpapaw. Suko sa naman. Ikaw ang naglalaro ng ako. Sunda ka rin. Ikaw ka na si boss. Hmm. Magagalaw ka. Balon. Oo, JR, kaya pa. Ha? Nagpindan ko lang. Kasi lang boss. So, yon, tapos na kami. Itong tira para naman sa pusa at aso. Kaya, samahan nyo ako. Papatayin natin ito. Dito, takulo ng bola. Yan po yung mga alaga ko. So, yon mga kapaps, tapos na kami. So, kung nagustuhan niyo ang aking video, so thank you. So, don't forget to like, comment, and subscribe mga kapaps. So, see you next video. Peace.